know, the countries which are fed by the Mekong River, I'm sure they will cotton on to China. Because the Mekong rises from China. Big mo sabihin, wala kang tubig sa agriculture mo sa iyong tao, and we're talking about Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar. Diba? So, yeah, to repeat, I'm not raining on your parade, but I doubt very much that we should lead on ASEAN. Well, I think that if a fishing agreement would be included in any code of conduct that we agree with China and ASEAN. That definitely should be part of it, because it is not a problem that we are suffering by ourselves. Other members of ASEAN have the same problem, and that is why it will be critical to have a robust and effective code of conduct between ASEAN and China must include the issue of fishing rights. Yes, that's my point. Pull the leg of China into a regional fishing agreement. Well, Otherwise, yeah. They already have entered into an agreement, into a code of conduct agreement years ago. Yeah, but they're doing bilateral. They are trying to do it bilaterally, and that's why I think it is more to China prefers to handle these issues bilaterally between their country and another country. But I think that the multilateral approach is still going to be important. We will pursue every avenue that we can. And Secretary Gonzales, I can see you raising your hand, as well as Caluodi. In that order, sir. You were first, Secretary Gonzales. Well, I agree with the regional fishing agreement. That's very important. We can discuss that. But precisely, what the Chinese is trying to do with our small fisher folks is to actually move us away from the major issue that we are facing in the West Philippine Sea. The West Philippine Sea is about territory and about forward defense. The Chinese have been planning to establish a forward defense facility in that part of the world. Happens to be Philippines. They say it's China. We say it's ours. They are establishing a forward defense strategy, and sometimes we want, well, I will not wonder why. Caluodi knows the answer. Speaking of Caluodi, you're next. Tingin ko talagang posible at magkakasundo doon sa regional agreement para doon sa karapatan ng bawat isa na mangisda. As long as hindi tayo manging-question doon sa pangangamkam ng teritoryo ng China. Pero once na tinuloy-tuloy natin ang ating question sa pangangamkam ng teritoryo ng China dito sa West Philippine Sea, hindi sila napapayag. Dahil yun ang pinaka-importante sa kanila. Ang importante sa kanila ay makapagtayo ng base militar diyan sa lugar na yan para i-counter ang move ng US, ng Australia, ng Japan, na sinisirkel, pakaramdam ng China, sinisirkel siya. Kaya gumagawa siya ng paraan para mapigilan ang pagkukordon ng US at ng mga allied niya sa China. Pero kung fishing lang, tingin ko aabot doon. Pero huwag kang makikialam doon sa kanyang ginagawa. Thank you, Caluodi. And I think the question of Mr. Ang really is an indication of how complex this issue is and the amount of time we took in discussing the answers to this question. And we'll have to go on a commercial break for now. SMNI Presidential Debate 2022 will be back. Kagaling, may kumukontra pa rin. Gaano man karami ang iyong nagawa, marami pa ring hindi natutuwa. Totoo nga, mas madaling magreklamo at mas mabilis magbato ng kritisismo kaysa tumulong at sumuporta. Pero paano kung ang pilit mong hinihila pababa ay lalong mas marami ang nagtitiwala?
Paano mo ba patatahimikin ang mga nakabenepisyo sa mga naggagandahang programa ng gobyerno? Paano mo patatahimikin ang mga ordinaryong Pilipino, mga OFW na ngayon lang naramdaman ang tunay na pagbabago? Ngayon lang naging proud maging Pinoy. Paano mo patatahimikin ang iba't ibang leader ng mga makapangyarihang bansa na sumasaludo sa kanya? Mismong sa dating US President Donald Trump ay saludo sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sa kaparehong taon, nangunguna si Pangulong Rodrigo Duterte sa 2017 online poll bilang 100 most influential people in the world ng Time magazine. Nakuha ni Pangulong Duterte ang 5% ng total votes na mataas kumpara sa iba pang global figures. Sina Russian President Vladimir Putin at Canadian President Justin Trudeau ay pasok sa top 10 na parehong nakakuha lang ng 3% ng yes votes. Noong December 2016, nakuha ni Duterte ang ika-70 pwesto sa listahan ng World's Most Powerful People ng Forbes. At sa taong 2018 ay umangat sa ika-69 na pwesto ang punong ehekutibo. Sa kabila naman ng global health crisis noong 2020, nanatiling world's most popular leader si Pangulong Duterte ayon sa listicle ng UAE-based Gulf News. Dagdag pa ng Gulf News, ang approval rating ni Duterte marahil ang pinakamataas para sa sinumang world leader. Dahil ang approval rating ng isa sa mga pinakamaimpluwensyang leader na si Russian President Vladimir Putin ay 60% noong Hulyo 2020 ayon sa Levada Center. Habang si Duterte naman ay nakakuha ng napakataas na rating na 91% sa September 14 to 20 survey ng Pulse Asia. Dito nagulantang ang maraming kritiko sa pandemic response ng pamahalaan dahil sa kabila ng mga batikos nila, heto't sinampal sila ng katotohanan. Hindi biro ang makakuha ng 91% approval sa gitna pa ng krisis. Para sa inyong kaalaman, narito ang approval ratings ni Pangulong Duterte mula 2016 batay sa Pulse Asia Survey. September 2016, 86%. December 2016, 83%. March 2017, 78%. June 2017, 82%. September 2017, December 2017 at March 2018 ay parehas ng 80% at umakyat ng 88% sa June 2018. Bumaba ng bahagya noong September 2018 sa 75%. December 2018, 81%, March 2019, 87%, June 2019, 85%, September 2019, 78%, December 2019, 87%, at ang pinakamataas, September 2020, 91%. Samantala, narito ang kanyang trust ratings batay pa rin sa Pulse Asia Survey. Inumpisahan ng napakataas na 91% noong June 2016. September 2016, 86%. December 2016, 83%. March 2017, 76%. June 2017, 81%. September 2017, 80%. December 2017, 82%. March 2018, 78%. June 2018, 87%. September 2018, 72%. December 2018, 76%. March at June 2019, 85%. September 2019, 74%. At December 2019, 83%. Sabi ng mga eksperto, normal na bumaba ang rating ng isang nakaupong pangulo sa huling taon niya sa pwesto. Ngunit, pambihira talaga ang galing ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bagaman plus 52 ang net satisfaction rating na kanya nakuha sa pinakahuling SWS survey o sinasabing may pagbaba, ito pa rin ay very good rating. Kung ikukumpara sa mga nagdaang pangulo, si Duterte pa rin ang may pinakamataas na satisfaction rating sa lahat ng pangulo ilang buwan bago matapos ang kanyang termino. Kung ating titingnan ang datos sa parehong panahon, si Pangulong Noynoy Aquino Pinoy ay nakatanggap ng plus 41 noong September 2000.
nagbabalik po ang SMNI Presidential Debate 2022. And the audience is very alive here, live at Okada. And you know, our candidates have been answering so many questions from our panelists. And now we have an additional question from our panelists, SMNI News Senior Correspondent and Anchor MJ Mondejar. MJ, your question please. Thank you, Attorney Karen. Medyo mainit yung talakayan no, sa issue ng China and West Philippine Sea. Now let's get back to the basics. Gentlemen, if you become the next President of the Republic, how do you plan to feed the 110 million Filipinos and the next generation if the prices of staple foods continue to increase? Specific po sana ang paglalatag po ng mga plano. Maraming salamat. For this question, we'll have Calyodi as the first candidate to answer. Ang plano ko ay tulad ng una kong sinabi kanina, talagang dapat buhusan natin ng malaking pondo, doblehin ang pondong ilalaan natin para sa pagpapaunlad ng ating agrikultura, ng ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, ng ating mga naghahayop upang palakihin ang kailang ani at mag-invest tayo doon sa research and development para masigit pang paramihin yung huli ng ating mga mangingisda. Hindi dapat tayo mag-i-import ng mga sibuyas, bawang at galunggong, gayong napaka-agricultural ng ating bansa. Kaya kinakailangan nating gumawa ng roadmap para pagpapaunlad ng ating sakahan at itigil natin yung rice tarification law na nagpapahirap doon sa ating mga magsasaka. Yun ang ating gagawin. And then magtayo tayo ng post-harvest facilities nang sa ganon ay matiyak natin yung balanse ng supply ng pagkain natin. At sa eksakto dapat nating tugunin. Kung kaya nating kalahati ng ginagastos ng ating mga magsasaka, igawin natin. Nang sa ganon, ay lalong maingganyo sila ng pagsasaka at yung anak ng mga magsasaka ay huwag tumakas sa kailang sakahan at ipagpatuloy ang ginagawa ng kanilang mga amang magsasaka. Thank you, Calyodi. Next, Secretary Gonzales, same question. Well, agrikultura talaga ang departamento na gagamitin natin para magkaroon tayo ng sapat na pagkain. Maayos natin ang ating food security. Ang pagyayamanin natin ang pagtatanim sa bukid at sa karagatan, sa mga bodies of water. Practice yan sa iba't ibang bansa na sinisid natin ang mga bodies of water. At siguro, ayusin din natin ang ating other sources of protein like yung kalabaw. Siguro makikiusap tayo sa Kongreso na payagan na natin kainin yung kalabaw. Hindi natin kinakain yun. So, these things are known by our technical people in the Department of Agriculture. Pero meron akong gustong iniligay na isang subject as an adjunct to the agriculture. Iyan ay ang ating usapin sa lupa. Ang agrikultura natin ay hindi yumayabong kasi may mga diferensya tayo sa ibang batas at policy natin sa agrikultura. I'm specifically mentioning our law on agrarian reform. Ang mga malalaking lupain na ang iba ay sinasaka ng mga nakakaintindi ng agrikultura, pinagputol-putol natin, ipinabigay natin. Dapat tignan natin mabuti ano nangyari sa kabuhayan ng mga maliliit na tumanggap ng maliliit na lupa. Unfortunately, out of time. Next, we have Senator Marcos answering the same question. Ganun talaga, kailangan natin ayusin ang sektor natin ng agrikultura. At nakita kaagad ito nung pagdating ng pandemya na hindi tayo makapag-supply ng pagkain para sa ating mga kababayan dahil umaasa na lang tayo sa importation. Umaasa tayo sa importation dahil hindi na pinaganda ang agricultural sector. Kaya sang-ayon ako sa sinabi ni Calyodi na dapat ibisahan natin sa R&D.
Kailangan yung mga, lalo na may climate change ngayon, yung mga bagong varieties ng palay, ng kahit na lahat ng tanim, ay pag-aralan natin para mas maganda magiging ani. Tapos lahat ng ayuda, lahat ng fertilizer, lahat ng pesticide, dapat makabili tayo ng mura. Tapos may pautang. Siyempre kasama dyan yung patubig. Hanggang sa post-harvest facilities, hanggang sa processing, dadagdagan ko lang hanggang sa pag-retail. Dahil kung ang gobyerno ang humahawak sa buong production sa buong linya ng produksyon hanggat sa pagbenta sa retail, ay ang gobyerno ay hindi dapat kumita. Kaya maipagbibili nila ng mas mura. Dito ay naranasan na natin ito. Nung nagkaroon tayo ng Masagana 99 dun sa production, meron tayong ERI at saka Philrice dun sa R&D, meron tayong FTI dun sa NFA, ng price stabilization, hanggang sa Kadiwa Store. Yun siguro ang modelo na pwede natin gayahin at ulitin. Thank you, Senator Marcos. Secretary Abella. Salamat. One of the first things we'd like to do pag nagsimula pag God willing nakaupo tayo is to be able to set up a Board of Agricultural Investments. Now, it will be directly under the Office of the President na kung saan it will work closely with the Department of Agriculture. Department of Agriculture can provide the technical and the Board of Agricultural Investment can provide the entrepreneurial aspects for this. No? Ang plano talaga natin is na gawin talagang mega industry ang agrikultura. No? And maybe nagtatanong kayo, how do you fund it? Among other things, we'd like to be able to access at least 1% with GDP. 2021, ang GDP po natin was 17.5 trillion. So mga 1% of that would be about 150 billion na kung pwede natin magamit siya in order to develop this mega industry. Ang gusto po natin mangyari is to increase wages, increase revenue, rural income, at to protect, magkaroon tayo ng konti economic nationalism. I know it's but anyway, to be able to protect our national agriculture industry, at pangalawa po is to be able to develop an actual a serious, a real, honest to goodness Filipino industry. Thank you. Calyodi raised his hand. I think he wants. Do you want to react, Calyodi, to any of the statements? Gusto ko lang magdagdag pa. Okay. Isang malaking pagkukunan pa rin para ma-produce yung maraming pagkain. Ibalik natin yung moratorium doon sa mining na nilip ni Pangulong Duterte. Ibalik natin yung moratorium at yung halos 30% yan yung kalupaang inibinigay sa mga miners ay ibalik natin, gawin natin agriculture, pataniman natin ang pagkain para sa ating mamayan. Any reaction from the candidates from the statements? May I just remind the candidates we're supposed to react and not add to our answer to the question because of the time limit that's given. Okay, Secretary Gonzales. Well, hindi natin pwedeng ilayo ang usapin ng lupa sa usapin ng agrikultura. Dapat i-examine natin yung mga batas. Katulad ng agrarian reform ay ang nangyayari tuloy. Hinati-hati natin ang dapat malalaking lupain na pwedeng gamitin sa modernization ng ating agrikultura. Yung sinasabi ni Calyodi na yung mga mining industry, land use policy ang importante nating linawin. Ibalaki ang role ng usapin ng lupa sa agrikultura natin. Thank you, Secretary Gonzales. We have an additional question from Professor Carita Carlos on this issue. No, I don't. I can. Okay, I can take Mr. Ang. Yeah, just want to ask. Misinformed. Yeah. Okay, it was Well, Mr. Ang. I just want to ask about comparative advantage when we're talking about rice, because it's a basic economic precept that says you shouldn't make things that others can make cheaply, and many people have said that the Philippines lacks a comparative advantage in rice. So should we insist? I think this is related to the question of MJ with regard to food security policy. Should we insist on continuing planting a crop that we clearly don't have a comparative advantage? Yes, I think we do.
simply because it is of strategic value to a state to have a good supply of food. So that, again, like any crisis that comes, magkagera man, magkaalitan man tayo sa Thailand at saka sa Vietnam, sapat ang ating supply ng simulaan natin sa palay. Ngunit kailangan din yung lahat ng isda, lahat din ng nag-aalaga ng hayop, ay kailangan yon lahat ay patulungan natin para kahit ano pang mangyari. Kagaya ng pandemya, nakita natin kaagad, napaabot na nga tayo sa sitwasyon na mahirap paniwalaan na ang Pilipinas ay nag-i-import ng galunggong. At dapat naman siguro hindi tayo nasa ganung sitwasyon. Pagka nagka-problema ulit, mahirap na naman tayo. Kaya't kailangan natin tulungan. At kahit na sinasabi namin mas mura, bili na tayo ng bili, may strategic na problema yan. Dahil pagka nagkagulo, wala tayong supply. Thank you, Senator Marcos. If we have no further reactions on this issue, I think we'll wrap up our round one. Secretary Abella. Maliban dyan siguro, may ano kasi, yung hindi lang siguro siya strategic but also a question of ano tawag dito, compassion, no? Kasi kung pakikinggan mo talaga yung mga magsasaka, halos maiyak-yak na nga sila. May nakausap ako isang business consultant, sabi, talagang kailangan natin, may gawin mga farmer ang ating agriculture industry to be more competitive. Hirap na nga sila. Ang puntos dito siguro is kailangan talaga matulungan sila. At after all, most of the poor people are in the rural areas. There are about 23 to 26 million of them. 12 million of them go to bed hungry at night. So dapat matugunan ito, mabigyan tugon ito. And so dapat kasi ang ating bottom lines are not just revenues but also our people. Yung the well-being of our people should be a major aspect of our public policy. Thank you. And we have Secretary Gonzales raise his hand first and then Calyodi. Well, Hindi natin dapat payagan na ang isang crop like rice will keep on losing each time we plant it. No? Hindi natin pwedeng sabihin na hero ang ating mga magsasaka kasi pumapayag magtanim ng palay na nalulugi. At the same time, tama yung keyword ni Mr. Marcos, strategic. I think rice is a strategic crop. We need a law or we need some policy that will define that when a crop is strategic, government must not allow the planting of it to be losing. I am talking probably of certain subsidies. Ang rice hindi natin pwedeng payagan na mawala sa atin. And of course, there are some possibilities. For example, why are we planting rice sometimes when areas where there is no water? When it needs water. There are a lot of places like the Leguasan Marsh. Secretary, Marsh. sorry, we're out of time. We'll have Calyodi react. Magaganda yung sinasabi, kahit yung sinabi ko, lahat sila maganda yung sinasabi na para sa food security. Pero as long as yung ating bansa ay patuloy na sumusunod sa mga patakaran na ini-impose ng WTO, hindi mangyayari yung ating ginagawa. Kaya kailangan natin isang gobyerno na maninindigan na tutulan yung mga imposisyon ng WTO sa atin. Dahil kung hindi, patuloy tayong papasok dito ay mga produktong dayuhan at yung hindi natin mapapaunlad yung sarili nating agrikultura at ating sariling industriya. Kaya kinakailangan natin na yung ating gobyernong susunod ay may tigas na labanan yung mga imposisyon na ini-impose ng WTO. Dahil dati marami tayo napoproduce ng mga magsasaka natin. Pero ang problema, pasok yung importation, kaya yung ating sariling produkto hindi umuunlad. Dahil binabaha tayo ng dayuhang produkto kahit agricultural. Thank you, Calyodi. And nothing further from our candidates. And thank you to our panelists for all the questions. And thank you to our candidates for answering all the questions very exhaustively. At dyan po nagtatapos ang ating round 1. Magbabalik ang SMNI Presidential Debate 2022.
Sa muling pagsikat ng araw, isang desisyon ang kailangan mong pakawalan. Desisyon hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa iyong minamahal. Desisyon para sa katrabaho, kapitbahay, sa iyong kaibigan, at maging sa iba, sa hindi mo kilala. Desisyon para sa kinabukasan ng mga bata, sa mga nangangailangan, sa mga pinagpalang lubos, sa mga kapos, sa mga walang pakialam, sa mga magtatapos na, sa mga magsisimula pa lang. Desisyon para sa bansang